Luto tayo. That's good. Ito kukod. Kukod ti baboy. Pressure cooker tayo. Basta ito pag ipalok na nito. Instapat. Instapat ito. Saksak tayo lang ka. That's good. Basta lang ka. That's good. Ito may isa tayo inapoy. Brown rice. Ito ka. That's good. Ang pantay nila. Ito yung tilaok na. Ikaptisitaw na repolyo, patatas, kunyari spinach. Ang gadot natin na. Pinasingaw ko dito ruwari ito pressure cooker. Opo, nagilimasing ka. That's good. Agluy-luy-luy. Hindi natin oras tayo. Alas 2 di parbangon. Kasta natin pinangan dito. That's good. Parbangon ti pangrabi. Nagilimasing.